Magandang araw para sa lahat. Ikaw ba ay isang Filipino senior citizen na may edad na 60 years old and up? If oo, para sa iyo ang video ito. Dahil sa video ito, tuturo ko sa inyo ang step-by-step -step online registration process paano mag-register sa kauna-unahang Filipino senior citizens database na implemented by the National Commission of Senior Citizens. Pero bago yan, ito yung magiging video summary or video outline natin. Ito yung mga tanong na masasagot sa video ito. Una, ano nga ba yung RA 11350 or also known as the National Commission of Senior Citizen Act? Pangalawa, ano nga ba ang silbi nito or ang functions nito para sa mga senior citizen? Pangatlo, paano yung step-by-step -step registration process? At ang panghuli, ay kung paano mo mabe-verify or kung nabasa ang iyong registration. Tara, umpisa na natin. Ano nga ba muna ang Republic Act 11350 o mas kilala bilang the National Commission of Senior Citizens Act? So itong batas na to ay nagawa last 2019 pa. Sa batas na ito, nagsasabi na kailangan gumawa ng National Commission of Senior Citizens kung saan ito ang mamamahala sa mga binipisyo na dapat matanggap at mga serbisyong dapat ma-avail ng ating mga Filipino senior citizens. Kabilang na dito ang pag-transfer ng function from the Department of Social Welfare and Development o DSWD sa National Commission of Senior Citizens ng lahat ng functions, program, project and activities na nagawa na ng DSWD na related para sa mga senior citizens kabilang na nga dito ang pamamahagi ng centenarian gift na 100,000 pesos pag ikaw ay umabot ng 100 years old residential care facilities social pension program for indigent senior citizen ito yung from 500 pesos to 1,000 pesos monthly then assistance for older pension with disabilities at iba pang programa para sa ating mga senior citizens kaya para mabilis ma-identify kung sino-sino ang mga Filipino senior citizen, kaya sila gumawa ng universal database. Kung saan, ito nga yung process na ating gagawin, ang step-by-step -step process kung paano ka nga ba makakapag-register dito. So I would recommend, kung hindi ka po marunong sa computer, ay magpatulong ka sa iyong apo or sa iyong mga anak. So dalawang paraan para makapag-register dito. Pwede gamitin ang iyong mobile cellphone or mobile phone, o kaya sa inyong mga computer. So para sa unang step, bisitahin lamang ang NCSC website na www.ncsc.gov.ph Ito naman yung makikita mo pag nasa website ka na nila, register, be counted. Then nakalagay dito yung registrants as of today. So nasa 1.7M na nga na senior citizen ang nakapag-registered. So para makapag-registered, pinutin yung register now. So ito na ngayon makikita mo yung online registration. Nakasaad dito na each senior citizen is invited to register for the NCSC database build-up campaign. Your honest and sincere support will help the NCSC develop an excellent senior citizen information system in the country to be used as the basis for plans, programs, projects, activities, and events that will help improve the lives of older Filipino persons pinutin mo lamang or i-check mo lamang yung I agree and certify that I have read the above instructions that I fully understand my participation in the registration process of the commission. Pinutin lamang yan or i check lamang yung box na yan, then pinutin yung proceed. Tapos sa page na to, ito na yung online senior citizen data form. So nakalagay dito na please fill up completely and correctly the required information before each item below para sa mga items na hindi naman associated sa iyo ay pwede mo silang iwanan na blank while yung mga items naman may na may nakalagay na asterisk yun ay mga required field or dapat may sagot so first part is yung identifying information ito yung pangalan mo last name first name middle name then kung meron kang extension i-click mo lang yung i have name extension yung address mo And ang iyong date of birth. Sa format na month, date, and year. Tapos sa bandang ibaba pa, nandito yung uh, birthplace, marital status mo, religion, sex. Then make sure yung updated contact number ang ilalagay mo dito and email address. Kailangan din ng messenger name. Like I said, kung walang asterisk, hindi yan required na field. So kung wala kang ganyan, leave it blank. Then itong OSCA ID number. And yung mga number mo na mga government. Pero kung wala ka naman dyan, hayaan mo lang yung field na yan, pwede mo siyang blanco lang. So dito sa second part, ito yung tinatawag na family composition kung saan ilalagay mo yung iyong uh, name of spouse or pangalan ng iyong asawa. So kung wala kang asawa, leave it blank. Pangalan ng iyong nanay, pangalan ng iyong tatay, and mga pangalan ng iyong mga anak from oldest to youngest. So since wala siyang asterisk, itong field na to ay hindi naman required or mandatory. So kung wala kang ilalagay dyan, proceed ka sa next. Dito naman sa pang third part, ito yung tinatawag na dependency profile. Tinatanong kung sa yung living condition mo, kung ikaw ba ay naninirahan mag-isa or naninirahan kasama ang mga sumusunod. So pwede mong i-check alin man sa mga sumusunod dyan. For example, living with grandchildren, spouse, in-laws, kung sa mga kamag-anak naman or iba pa, pwede mong ilagay dyan yung others, then indicate mo kung ano. Tapos nakalagay din yung uh, living condition, kung wala kang privacy, overcrowded in home, at iba pa. Pero ito guys, na field na to ay hindi rin mandatory. So pwede mo siyang i-leave as blank. Then yung pang part 4, ito yung education profile, uh, kung saan ilalagay mo yung highest educational attainment mo, kung nakapag-graduate ka or hindi ka nakapag-aral, or kung nakapag-graduate ka ng high school, college, vocational, at iba pa. Then, specialization, technical skills, shared skills, involvement in community activities. So, kung wala ka naman dyan, since hindi naman siya required field, ay pwede mo na rin siyang hindi sagutan. Siguro ilagay mo lang, or importante lang dyan, is yung highest educational attainment. Other than that, since hindi naman required, ay pwede mong i-leave as blank. Then, dito sa part 5, ito yung economic profile. Yung mga question is, number 31, source of income and assistance. Kung kumikita ka ba sa sarili mo, sa pension mo, insurance, savings, sahod, o iba pa. So, kung wala kang kinikita or wala kang sariling income, pwede kang wag maglagay dyan. Then, assets, real and immovable properties kung meron ka nyan. So, kung wala naman, kung wala ka namang mga option doon sa mga nabanggit, ay leave it lang since hindi naman siya required. Dito naman sa monthly income, kung wala kang income, pinutin mo yung none. Then problems, needs commonly encountered. So ayan, kung anong gusto mong piliin dyan, lack, lack of income, loss of income, at iba pa. Then ito na yung isa sa mga importanteng part. Ito yung health profile. Kasi guys, narinig ko na nagbabalak sila na or nag-propose sila na magkaroon ng annual physical check-up yung mga senior citizen. So maganda to sagutan na talaga ng maayos. Though ang required lang naman dito is yung blood type. The rest, much better kung sagutan nyo yan para at least kung kailangan niyo or kailangan nyo ng medical assistance, at least naka-indicate doon sa profile nyo. Tapos sa bandang babang part, Uh, pwede mong ilagay dito yung mga list of medicines for maintenance just in case nagme maintenance ka. Then, kung meron kang scheduled medical or physical checkup kung wala, pinutin mo yung no. If yes, uh, kung kailan siya ginagawa. So, kung wala naman, no, hindi naman required na field. Pero, kung may maintenance ka, make sure i-indicate mo dyan. Then, sa part na to, ito na yung uh, OSCA ID and Photo Attachment. Kung saan, uh, i-upload mo or magta-take ka ng photo of your OSCA ID. So kung wala ka namang OSCA ID ay any government issued ID na available sa iyo. So make sure na hindi siya lalagpas ng 50 MB. So pinutin lamang yung kulay pula na upload and i-upload mo yung iyong OSCA ID or any government ID. Dito naman sa part na to, mag attach ka lang ng iyong actual photo. So, pinutin mo lang yung upload or take a photo. Make sure na yung i-upload mo ay close-up image of your face. Then, make sure na nasa 2x2 size lang siya. Make sure na updated and hindi whole body picture, bali selfie lamang po. Dito naman sa part na to ay magka-create ka ng passkey number or password na 4-digit na yun yung gagamitin mo if ever maglalagin ka mamaya for verification. Kailangan na 4 digit yan guys. Then re-enter para ma na tama yung nilagay mo. Tapos sa bandang ibaba naman, affix your signature. So kung computer yung gamit mo, i-move mo lang yung mouse, i-drag mo lang siya, then i-move mo siya. Then if ever na mali yung nilagay mo, uh, pinutin mo yung click uh, clear and sign again. Then magsulat ka na lang ulit ng iyong signature. Then, pag natapos mo na lahat, ito na yung certification to allow the storage and use of my personal data. So, i-check mo lang lahat ng box dyan na this is to certify that na tama lahat na pinaglalagay mo. Then, kung nagpa-assist ka, ilagay yung pangalan ng nag-assist sa'yo. Then, relationship mo and contact number ng taong nag-assist sa'yo. Then, click proceed and submit. Make sure na na-check mo siya or na-double-check mo siya bago mo pinutin yung proceed and submit. Tapos guys, dito sa page na to, ito na yung summary ng application na ginawa mo. Kung saan papakita sa'yo yung mga nilagay mong details. So make sure i-double check mo muna siya bago mo ipindutin yung submit now. Or just in case may mali, pinutin mo yung review and edit. Pero kung sure ka nang okay na, pinutin lamang yung box, then pinutin yung submit now. Tapos pag okay na, na congratulations, nakakagawa ka na ng iyong registration. So, ito yung registration reference number na gagamitin mo para ma-verify mamaya kung pumasok ba sa website nila ang iyong application. So, ang next step is i-verify naman natin kung binasa yung ating registration or kung nakaregister siya. So, pumunta lang ulit sa NCSC website www.ncsc.gov.ph Tapos, sa bandang ibaba, pinuten yung verify here. So mayroon kang dalawang option para ma-verify ang iyong registration. First is verify using your registration reference number na binigay sa iyo noong nag-register ka. Then ilalagay din dyan kasi yung password na nilagay mo din or verify using your exact name and birthday. So try natin yung verify using registration reference number. So dito nga uh, i-copy-paste mo lang yung ref uh, registration reference number and yung PKN or yung four digit na password na ginawa mo kanina. Then pinutin lamang yung submit. So ito yung uh, itsura niya once na registered ka na. So ginawa ko siya the same day um, during lunch break and uh, verify ko siya ng bandang gabi para ma-check kung pumasok yung registration. At dyan na nga nagtatapos ang ating video. Maraming salamat po sa panonood.